Hi guys! Welcome back to my channel. Look what I found guys. Pumunta kami ng Walgreen kanina at ako yung nag-drive. And pakita ko sa inyo guys what I found. This one. Apricot scrub. Yan. Meron kasi akong exfoliation ng itong isa guys. And is this one. Yan. Ito guys, sobrang ganda din ito sa mukha. Yan. For exfoliation. Exfoliant. And salicylic acid. Acne medication. And clears blackheads and unclogged pores. Yes, maganda to siya guys. And ngayon, ito naman, clean pores and exfoliates, fight blemishes. Acne treatment. Wow, I like this. Yes, gusto ko tong itry ngayon. Ito, gagamitin mo lang ito like once a week or 2 times a week. Ito, for exfoliation. And maganda din ito guys. Gusto ko to siya. Sobrang ganda. Mom, I prayed 2 times. Did the flies go in here? No. Yay! You like your chocolate lollipop? You like it? Yes. Ngayon, meron pa kaming meron na pa ng ganito. Ayan. Colgate baking soda and peroxide whitening. Ayan. Ayan guys, ito kaya kinuha ko siya agad kasi natuwa talaga ako dito kasi before gumagamit ako ng DIY, gumagawa ako ng mini-mix ko siya guys, yung baking soda and mini-mix ko siya sa Colgate na toothpaste. Tapos tinatry ko kung effective siya kasi narinig ko nga na maganda rin yung baking soda for teeth whitening. Tapos guys, effective talaga yun siya sa akin. Gustuhan ko yun. Lalo na yung mga ngipin nyo na mahilig uminom ng kape. Minsan kasi yung ngipin natin, yung kape nagkukos siya doon na nagiging parang nagiging stain siya. And tinry ko yung baking soda, effective siya. But ngayon, since nung nakita ko to guys, sobrang saya ko kaya kinuha ko talaga ito. Ayan. Tatry natin to. At ayun. At ayun, wala na kaming floss. Ayun, wala na kaming floss. Kaya kumuha din ako nito. And ito. At meron pang isang whitening. Ito maganda rin to guys. Yan, maganda din to siya. Nakakapaputi talaga din to ng ngipin. And magkaiba kasi kami ni husband ng toothpaste. Kasi siya, kahanap yung asawa ko ngayon ng mga, yung toothpaste siya na fluoride free. Ayun, katulad niya. Kaya magkaiba kami ng toothpaste na ginagamit. Ito yung sa kanya, Burt's Bees. Ayan, fluoride free. Ayun, kumuha kami ng ito, cotton buds. Wala na kami cotton buds. And ito K1. And yun lang guys. At ito, that's my vlog for today. Thank you guys.